Sagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Isang babae mula sa South Korea ang biktima ng online scamming. Itago na lang natin siya sa pangalang A. Na ayon pa kay A, meron daw siyang long-distance relationship sa aktor ng Squid Game na si Lee Jong-jae. Nakilala niya raw ito sa social media. Yung pala, gumagamit lang ng AI-generated images ng aktor ang nasabing scammer. Dahil pinakilig si A ng pekeng aktor ng Squid Game, kinilig siya at dito na simulan siyang hininga ng pera. Kunwari na stranded daw ito sa airport ng ibang bansa. At para maniwala, nagpadala rin ito ng mga AI-generated photos ng ID, driver's license, plane tickets at iba pa. Napaniwala siya. Meron ding, minsan gumastos din siya para magkita lang sila sa personal, subalit maraming rason ang aktor kaya hindi natuloy-tuloy ang kanilang pagtatagpo hanggang sa umabot na nga ng 20 million pesos ang na-scam sa kanya. Doon niya palang na-realize na biktima na pala siya. At ang masaklap pa, ayon sa pulisya, malabo nang mabawi pa ni A ang kanyang 20 million pesos. Kaya, sabi ng pulis, mag-ingat sa mga online scammer. Babaero. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, Bishik! Wawa naman yung babaeng to. Sa akin na lang sana siya. Ay, may ibigay ako sa kanya. Matatangahan ako ng sobra sa kanya. Oh, bakit? Sobrang gullible mo. Sa panahon ngayon, dapat alam natin, extra, ano tayo? Careful and extra Curricular? service. Oy! Gusto yan ng bisita ko si Ni Sir Bon? Bono. Yung extra service Oo, daw. extra careful tayo sa hindi tayo dapat nagpapaniwala basta-basta sa kachat. Kasi ano talaga yung mga love scam, sobrang Yan. uso pa yan ngayon eh. Kasi, sabi nga dito, in her 50s na raw si A. Oo. So, baka naniwala siya na yung aktor O yung na batch humaling nila sa kanya. kasi, di ba? Oo, parang aktor magkakagusto sa Dami akin. pa rin talagang Tsaka nalalove scam ngayon. yung AI, parang, di ba? O kala mo talaga, pwede kayang video call. Yun, ang isa may nagturo sa akin. Na isang cyber security, magaling siya dyan sa love scam na yan. Sabi niya, Baka ma-love scam ka rin. Hindi na. Siya ang na-love scam. secret. Okay. Tapos? Ang unang gauge para malaman mo kung hindi scammer, video call, aalokin mo agad ng video call. Oo. Pag nag-yes, legit yan. Pero hindi pa yun yung, yung final. Oo, Na kasi gauge para. Dapat, pero offeran mo agad ng video call pag nag-no scammer yan. Nagdadahilan, ay Red flag agad wala yan. ako sa bahay, ay comfortable, nagdadahilan. Ganon. ganun ba rin yung bisita natin? Nagbi-video call ka ba, Bon? Tumitingin muna sa'yo bago sumagot tuloy eh. Ako na sasagot. Sa gabi lang daw. Sa gabi. Pero, Pag tulog na yung jowa niya, para ma-video call niya yung isa. walang ganun! Patay tayo dyan. Tapos, after pumayag mag-video Mag-video call, call, next ay, kunyari, willing to meet ba?
Okay. Kung tapos kapag kapag ang girl o lalaki nanghihingi na, red flag na agad yun. Oh. Red flag na agad yung hindi pa kayo nagkikita, hindi pa kayo in a relationship, may paghihingi na ng pera. At babantayan mo rin yung estilo ng paghingi niya. Oo, Kasi yung- hindi yun rekta na pahinging pera. Oo. Hindi ganun eh. Ano? Yung mga naipit ako dito sa nagkasakit ako, kailangan ko Si na. Uncle, may ka Oh, dyan. may ganun. Hindi, sabi ng friend ko. Oo, hindi, tama Oo. yun. Kapag halimbawa, Tingnan alam, mo, may sakit muntik yung na. nanay ko. Yan Ayan. lang. Nasa ospital kaya hindi ako maka-video call ngayon, wala akong load. Or- Ibig sabihin yan, sending a message na padalan mo ko. Or magpapadala sana ako sa'yo ng ng Oo. pasalubong kaso yung na-block yung ATM ko Oo, kasi pwede bang mag-send ka? Oo, para maayos ko to. Pa-Gcash ka Padalhan naman. kita. Yan, love scam yan. Kasi di pa kayo na in a relationship eh. Dapat ikaw lang yung tatanggap. Pero kung si Tanya Chinita, i-video call ko kayo, pero hihingaan ko agad kayo, no? Yun yung love scam. Yun yung love scam. Hindi to scam. Ako talaga video call. Oh, padala ka agad. Oh. Ay, hindi yan love scam. Hindi. Ah. Legit ako eh. Makikipag-video call ako. Pero sabihin ko, padala ko. Oo, ganun ba yun? Pumapadala doon si Mon. Ay, kaya may dala na nga. Ay, oh my God. O, mabinidyo ko lang yung kasama. So yun, ingat Oo. po. Sa scammer? Sa police. Uy, bakit pulis? Nadamay na naman yung mga pulis. Anak ka ng pu. Meron na tayong incident yan, di ba? Na kwento natin before Oo, yung sa story natin. Brad Pitt. Ay, oo. Sa sino ako. Na umabot din ng halos Tapos sa pansin mo, yung age 800,000 bracket euro? din, ganyan din yung age ng Oo, babae. yung mga So yung 50s to paalala 60s. po sa mga 50s mommies natin and mga 40s, pa-senior. Pa-single, hindi kasama. Hindi, pa-senior. Huwag po maniniwala sa kachat. Bakit? Tsaka dapat hindi tayong mga babae ang nagpapadala ng pera. Dapat tayo ang receiver. Ganun ba yun? Basic. Hindi dapat tayo ang Tumatawa yung provider. bisita ko. Mukhang siya yung tumatanggap Oo, dun sa isa niya. ng information. Oo. Kaya, pag-ingat talaga. Sa scammer. Sa kachat. Diba? Nag-send ng talong talsik eh. Na emoji. Yung kachat? Yung scammer. Yung talong talsik na emoji. Talong. Ay! Ganito. Ay! Nakarinig si Bon. Nalata nagsesend ng gano'n. Uy, hindi siya ganyan. Sabi niya, pipino. Sa kachat niya? This is scammer. Ganon yun. Ay, nako. Ay, sarap. Ay, sarap Ng pipino? ng scammer. Dax daw. Yung pipino? Yung kay yung kay Bon. Kay Bon? Yes! Yan ang bet ko. Yung pipino? Yung kay Bon. Sabi niya, sige nga. Piling-piling yung babae pababa. Ay, nako. Ingat po tayo ha sa mga Oo. ganyan kasi nako lalo na yung mga pinaghirapan nating pera. Oo. I-invest natin sa maayos. Correct, Huwag sa ganyan. Alam na, again, yung mga red flags sasabi na ni Tita Max, yung Video call muna. Video call. Pag nanghingi red flag agad Ayan. yan, scammer agad yan. Tapos pag ayaw makipag-meet, maraming dahilan. Oh, Scammer yun yung yan. ginawa eh. Alatang Meron pa nagbabambol ako eh, no? Hoy, ba't mo sinabi? Baka makita nila ako doon. Imagine, gumastos pa siya ng mga around 400,000 pesos para sa isang VIP pass na ma-meet niya yung aktor. Squid Game yan, sikat yan eh. Para mag-meet sila in person. Nagbigay siya doon. Sabi nga ng aktor na magbayad ka ng ganito para may VIP pass ka. Pero sabi ng aktor na nagbayad na, ay hindi pwede. Madam, kay Marami Mang na- Kalor ka na lang o kaya kay Uncle. Hindi na, kay Bon na lang. Kay Kay Bon Bon na lang. Kay O, Bon na lang happy ka. birthday daw kay O9 ng Charlie Papa mula yan kay Kuya George. Mga kabisyo, mamaya mag-announce po kami ng winner sa Love Knows No Boundaries. Kaya abangan niyo po yan. At salamat sa ating mga bisita. Ito kay Sir Bon, kay Ma'am Kay, and kay Miss Marnes. And sa mga taga-Get Clean, thank you so much. Daghang salamat. Tutok na po hanggang alas 9. Dito yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!